Jules, ilang araw na lang ay haharap na muli ang ating Pangulong Rodrigo Duterte para sa State of the Nation address upang magbigay ng mga status updates. Ngayong umaga, particular po na alamin natin ang mga updates patungkol sa Department of Agrarian Reform. Siyempre tayo, mahalaga rin malaman natin ano ba yung mga programa na sinusulong para sa mga magsasaka na nabigyan ng lupa. Alamin natin to dahil mapala tayo makakasama natin ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Walang iba kundi si Secretary John Casesones. Magandang umaga po. Magandang umaga, Jules. Magandang umaga, Dayan. Hi, Sec. Good morning. Welcome to Bagong Pilipinas. Salamat. Alright, to start off, sir, ilang dekada na nang matapos maipasa po ang agrarian reform at CARP sa ating bansa. Kamustahin natin ang updates ng agrarian reform pagdating po sa Pilipinas? Dayan, ito ay nagsimula noong 1988. At ngayon, sa kasalukuyan, meron na tayong naipamigay na more or less 5 milyong hektarya ng lupa. At meron tayong mga nakinabang na more or less mga 3 milyon na mga agrarian reform beneficiaries o yung mga tinatawag natin mga magsasaka. Yan. At patuloy pa rin ang pamimigay natin ng lupa despite the fact na nagtumigil na yung pagsaserve ng notice of coverage. Kasi ito yung notice of coverage, ito yung pamamaraan na kung saan yung lupa na pag may maari ng mga individual ay kinukuha ng pamahalaan, hati-hatiin yun at ipapamigay sa mga magsasaka. Okay. Sir, as far as I know, masalimuot yung proseso pinagdadaanan dito sa pag-distribute ng lupa. Ano ba yung proseso na sinusunod ng DAR para maging systematic to? Jules, alam mo kasi, ang ginagawa kasi natin dito, kinukuha natin kasi yung lupa ng mga individual, yung mga malalawak na lupa, more than 5 hectares, kinukuha natin at pagkatapos ay hinahati-hati natin at pinapamigay sa mga magsasaka. Merong pinagdadaanan to ng mga stages, no? Unang-una, yung farmers identification na kung saan ay ina-identify namin kung sino ang mga pwedeng mabigyan ng lupa. At syempre, priority dyan yung mga tenants, yung mga regular farm workers, in that order, yung mga special farm workers, yung mga tillers of the soil, at saka yung mga seasonal na mga farm workers. At pagkatapos kung wala doon sa kwalifikasyon na yon, yung mga willing to till the soil na nanggaling doon sa barangay na kung saan nakalocate yung lupa na yon. After that, pupunta tayo sa land bank para i-determine kung ano yung valuation ng lupa, kung ano yung carpable at saka non-carpable. At pagkatapos ay iso-survey natin, papa-approve natin yan sa DNR. At pagkatapos na-approvean, ay pupunta naman tayo sa LRA, yung Land Registration Authority, para mag-produce ng mga titulo ng lupa. Ito na nga yung tinatawag natin na CLOA o Certificate of Land Ownership Award na ipapamahagi ng ating Pangulo at pagkatapos ay i-install na natin. Ilalagay na natin yung mga magsasaka doon mismo sa lupa na kung saan ito na ay kanilang pag-aari. Alright. Secretary, gusto ko lang din alamin, no, kasi talagang challenge ito sa inyong departamento, lalo na kung may mga nagiging problema, yung landowners versus farmers. Minsan, yung pinaka-challenge, Jules, farmers versus farmers din, sila na rin nagkakaroon ng mga problema at awayan. Sir, kailangan nila syempre ng agrarian justice. Paano ba sila pwedeng lumapit? I believe you have mga satellite offices na pwede nilang lapitaan. Paano po ba yung proseso nito? Meron kasi tayong mga empleyado, mga opisyales sa iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. Ano? Unang-una, meron tayong tinatawag na Municipal Agrarian Reform Officer doon sa municipal level. Meron din tayo yung tinatawag na PARO, yung Provincial Agrarian Reform Officer. Meron din tayo yung Regional Director sa buong region, bawat region. At meron din tayo dito sa Central Office. Meron tayong BALA na tinatawag. Meron tayong DARAB. Ito yung mga nakikinig, naglilitis sa mga usapin tungkol sa usaping agraryo at kami ang nagdedesisyon kung sino ba ang may karapat-dapat na magkaroon ng right over that property. Ganun ang nangyayari. Okay. So, Sir, napag-usapan na natin itong distribution ng yung agrarian justice. What's next? Kapag nabigay na yung lupa sa kanila, nakasuporta pa rin ba ang DAR sa kanila? yes, meron tayong tinatawag na mga support services. Malaki ang sangay ng Department of Agrarian Reform na nagbibigay ng mga support services. But basically, ang gusto namin mangyari, ma-organize itong mga magsasaka natin. So what we do is we form them into agrarian reform beneficial organizations o yung mga kooperatiba. Kasi dito dadalo yung mga suporta na nanggagaling sa pamahalaan para mabigyan sila ng mga tulong. Kasi itong mga farmers kasi natin, matagal na panahon na nasanay sila
na ang kanilang inaasahan ay yung may mga may-ari ng lupa. Sila nagbibigay ng mga abono, ng mga buto na That's itatanim, sila ay nagbibigay ng mga farm machineries. Ngayon, dahil sila na may-ari, kailangan tulungan natin sila. And this is done through the support services of the Department of Agrarian Reform at saka siyempre yung Department of Agriculture. Okay. Sec, napag-usapan na natin no, yung pinakadaloy na ginagawa at yung status ng agrarian reform sa ating bansa. Pero kasi may iba rin mga lumalabas na balita na may iba pang mga landowners o yung mga may-ari ng asyenda na hindi tama yung pagpapasahod sa mga magsasaka. Meron nga daw, nakita natin sa social media, 200 pesos per week. Sir, anong ginagawa ng ahensya natin dito sa mga ito? Unang-una, hindi dapat pasahurin yung mga magsasaka dahil sila na may-ari ng lupa eh. Lahat ng mga produkto na naaani nila sa mga lupa, kanila na yon. Kasi they are the owners of the land. Yes. Ngayon, siguro itong mga nangyayaring ganito, nagkaroon ng agreement yung landowner dati, o kaya yung mga tinatawag na mga nagmamanage ng lupa sa mga magsasaka, Yes. at pagkatapos ay pinapasahod sila. Ito ay bawal. Oh, I see. Bawal ito. Hindi ito naaayon sa batas ng ating Comprehensive Agrarian Reform Program. In fact, kapag ang isang lupa ay nanai-award na sa ating mga magsasaka or farmer, ay ipinarenta, minortgage o binenta, Bawal yun. may karapatan ang ating departamento para bawiin Yun. yon at ipamigay muli sa mga magsasakang willing to till the soil. Kasi sekretary, yung iba, pinaparentahan. Pag nabiyayaan ng lupa, paparentahan o minsan ibebenta, no? So, yung mga yan, pwedeng bawiin sa kanila yung lupa at ibigay sa ibang magsasaka. Monitored talaga ng DAR. Pero sir, gusto kong isingit dito. Kasi of course, you're dealing with different people and different landowners or as they call, Panginoong may lupa. So, mindset yung pag-usapan natin. Paano kayo nagdi-deal dun sa mga kaisipan na hindi pwedeng bigyan ng lupa sila kasi empleyado daw nila itong mga farmers na to. So, paano kayo nagdi-deal sa ganyang pag-iisip? Well, basically, meron tayong proseso na tinatawag na farmers identification. Ano? At siyempre, sinusunod natin kung ano yung nakasaad sa batas under Republic Act 6657. At nakalaad doon kung sino dapat ang entitled Yes. doon sa lupa na yon. Ngayon, kung yung mga landowners, ang ginagawa nila ay namimili sila ng mga tao dahil ito ay kanilang mga empleyado, mga tauhan nila, definitely, hindi namin papayagan yon. Dapat according to the order of preference as stated under the law, under Republic Act 6657. So, wala silang magagawa kundi sumunod talaga sa batas. In fact, In fact, yung mga bumili ng lupa na pagmamay-ari ng mga magsasaka under the program ng CARP, kahit na nagbayad sila, wala silang mababawing pera sapagkat kukunin talaga natin yon at ipapamigay natin sa mga magsasakang gustong talagang magbungkal ng lupa. Alright, Secretary, before we end, would you like to promote your online portal para mas maintindihan po ng publiko yung step-by-step process din po na pinagdadaanan talaga ng ahensya para patungkol po sa agrarian reform projects? Kung gusto niyo pong malaman ang mga nangyayari po sa departamento namin, pwede po kayong pumunta sa dar.gov.ph at doon niyo po makikita kung ano po yung mga prosesong nangyayari sa DAR at higit sa lahat, makikita niyo po kung ano yung mga programa na nangyayari po doon, katulad ng forthcoming CLOA distribution namin na mamimigay kami ulit ng mga lupa. No? At meron kaming naka-schedule at sana'y dumating ang ating Pangulo sapagkat sinabi na niya doon sa cabinet meeting na siya ay pupunta. Meron tayo sa may Dinagat Island, meron tayo sa Isabela, meron tayo sa San Fernando, Pampanga, meron din tayo sa may Bukidnon, at meron din tayo sa Boracay. Magkakaroon din tayo ng land distribution sa Boracay. Yes. Okay. At sa Davao City, magkakaroon din po tayo. At lahat po ito ay ginagawa natin dahil ito po ang kagustuhan ng ating Pangulo na siyang matulungan talaga ang mga magsasaka para mapataas ang antas ng kanilang pamumuhay. So, Sir, congratulations, sir, sa inyong ahensya. Magagandang programa ang kanilang isinusulong, Jules, maging sa Duterte administration. Maraming salamat. Nakapanayan po natin ngayong umaga. Secretary John R. Castreciones from Department of Agrarian Reform. Thank you so much, sir, for Salamat. joining us this morning. Salamat na yan. Salamat, Jules. Thank you, sir.